What's up mga... So ngayon mga choy, gagawa tayo ng vlog which is ang vlog natin mga choy ay... ano? Yung kung ano ang... Ay, what's up sa inyo mga choy, no? So, panibagong vlog, welcome back to my channel. Tapos, what's up sa inyo mga choy, welcome back to my channel. So, ngayon po, ay panibagong vlog po ngayon ang gagawin natin. For Bibo, papas, sa tagsa ninyo, kamadugan. Bita walang energy. Bita, what's up sa inyo mga choy? So, ngayon po ay gagawa po tayo ng vlog with ang tindahan tour. Tama! So, ngayon mga choy, no, ay ipagpakita ko sa inyo kung ano ang... So ngayon mga choy, gagawa tayo ng panibagong vlog which is ang vlog natin mga choy ay ano? So what's up sa inyo mga choy? So ang vlog natin ngayon ay panibagong vlog kasi matagal na tayong hindi nakapag-vlog. So ngayon, gawa ulit tayo ng vlog kasi mag-vlog tayo. Kisa bigyan din na... Mag-vlog ta? Day, asa man ni asa man ni mapas day? Dali na ba? Mag-pass pa ba? Confirm. Dali na ba? Asa save? Ato to? Ato i. What's up sa inyo mga choy? So, ang gagawin po natin vlog ngayon ay dahan tour. Ay, nama! Say na, monkey. Ano yung lapit? Gamay ka na. Tour nila. Ha? Dapat na mo patay? Asa ba ka? Yan, patyasa. Story ako. Sabi ako. So, what's up sa inyo mga choy? So, ngayon ay gagawa tayo ng tindahan tour. Siyempre, sa tindahan ni Mama. Sige. Welcome. Welcome to my RC. Ngayon na pahingan. Ay, unsa kay nga? Sige. Unsa wading nga ang Sige. tindahan dito. Sige, tara. Para pasok tayo. Pasok tayo dito sa lagong. Saan tayo papasok? Punta nila di ha? So ngayon mga choy, tutur na niya tayo. First, paano bang makikita na to? Ang makikita natin dito. Ano? Mga ano yan? Hala, uy. May lagi ka mag-Tagalog. Mga imahe. Sa bandi ay? Ato pa dito. Mga larawan. Mga larawan ng Larawan kupas. mga larawan ng mga bibig ko. Mga bibi ko. So, dito mga choy, makikita rin po natin. Meron po tayo dito. Sa buong pus, may mga show. Kay. Mga choy, saan na tayo papunta, mother? Papunta tayo dito sa loob amin. Sige, papunta na tayo dito, mga choy. Ding. Alisa! Aw, sabi So, ano yung makikita natin? tayo mga letter. Ano yung printer? Letter ng Ang mga mga- letters na mulusog. Ay, mulusot dyan ang mga letter. Ay, pusi katawa. Tumingin ka dun. Okay. Ano yung lumusot dyan? Mga letter. Ay, mga letter yung... A, B, C, D, E, F, G. Lulusot dyan. Lulusog dyan. Saan ba pasok yung ano, letter? Dito sa baba. Ang letter. Ang letter. Anong English ng letter? Letter. So, ano ba yung makikita natin dito, ma? Meron pa tayong mga TV. Ay, ano yung TV mo? Parang panahon pa ni Magellan, Ang TV, panahon pa ni sa dito pa ko sa itlog sa akong papa. Alay, ano yung itlog? Itlog yung kanang Quick. quick. Nga. Hey, Anong rep mo? Panasonic lang. Ay! Tagalog ng rep. Wa ko kay Bao. Ay, Mga pag na wala ay sa So pagkatapos dito, ano yung makikita natin dito? itik. So dito mga banda mga choy, meron tayo dito. Ano pa? Sulti di, makimukhaon ko. Maklaro na mong naong day. Ay, ato ka, let's go. Mga choy, makita na ko sa kamera day. Choy. Ana. So mga choy, nandito si Uy, ano ba? Nandito si Mama. So ipapakita na niya mga choy, no, kung ano ang mga bagay na makikita natin. Makimukha mo, ka? Meron kitang abrit. Oo. Dito kong ibaw. Pagkatapos ano pa? Marami nakikita nyo. Meron tayo ditong safari. Basahin nyo lang dyan sa loob ng kamera. Sige ba? Sige. Baso ko no. Baso nga, response. Monta ka to. So ngayon mga dyan, makikita natin dito. Ay, meron tayong chicken. Ano pa dyan? Uy, hawa.
Meron tayong breadcrumb. Iya, We have a boxy door. Sito. Ipa-isa. Isa. Ayaw. Isa ko tayo ilang Ayaw, pa. dog. Isa. Hindi, babag. So sa itaas, ano pa yung makikita natin? Tayo mga. Oh, para sayang turmeric powder. Kailangan kayong mga tulad sa akin matataba, uminom Oh. kayo ng turmeric powder. Bakit? Bakit? Para kaya igil. Oh, bakit may kabaong dyan? Hindi to kabao. Ano yan? Kaldero? Sir, ang laman nito ay marami ditong laman. O, tingnan Oh, nyo nasan dito yung sa bulaklak? loob. Oh, sige. Tingnan nyo sa loob, marami. O, pili-pili lang kayo dyan. Oh, sige. Asan yung limos nyo? Asan yung bulaklak? Wala. Dapat may bulaklak dyan sa gilid. Ah, Hindi yan kabaong. Ano yan? Kaldero? coloring. Okay, then pagkatapos dito, wala eh. bumili ng Kami butchen. lagi niya vlog. Bumili kayo ng butchen. Bakit natuwad yung Wala, butin mo? natuwad lagi ni. Ay, tuwain mo. Katin Huwag yung niyong kalimutan, dapat lagyan nyo ng beha ang hotel. Nahimong butchen. Ay, ito po yun oh. Dapat, huwag niyong kalimutan. Huwag Sige, niyong sige. kalimutan, dapat pagbasa nyo, takpan to. Takpan nyo, anong basa nito? Putin. Dapat may bay. Ano yung bay? Ano yung bay? Black. Sige. Tayo magkamat. Tapos ano yung makikita natin sa harap pa? Kuday. Yung bigay ha. Ano yung meron dyan? Ang nandyan sa harap, kung gusto nyo kumain ng luto na manok, Oh. dyan. Oh. Mga fried chicken, merong Adidas. Adidas. O, kung ano May naik ka ba dyan? pakpak, Ay. wala yadi, Nike. Huwag lang Adidas dyan. So ano yung makikita natin dito banda ba? Ang mga natin na banda ay O bakit banda dyan? Wanyag isa yan ko. kay Wow na ko. Isa, ano yun? Pakikuha nga ng wings? Wait. Oh, may wings dyan at may wing to. Naraay. Yes! Ano mo yung makikita? May mga shampoo. May mga itukla. Oh. Pincel, Oh. Colgate. Magkano ba yung atay natin man? Basahin na gusto din. Saka. Kababo, ang naman ka? Magkano ba yung atay mo? Atay mo. Atay ng manok, Sige. atay ko. Ang atay ng manok, 160. Oh, dapat makita yung na. Dili ni siya nga hata, init ni siya nga doon. Abog na 27. Oh. Ang longganisa, 30. Sige, mag-vlog ka ma. Silop, 30. Anong silo? Awa ako kay mo, basabi. Tangina ba ni silo? Chicken log? Silop naman niya, gisuat niya. Lupya, Chicken log? fried ta. Ah. Tapos, tosino? To say, May tosino ka ba? Oh, meron, no? Ay. Sino ito? Oo. Ito. Ito. Tosino! Sige. Ano Tino? Tosino, wala lagi. Hani, mo di siya. Chicken log? Along ganisa lang. Sige ma. Tapos ano pa? Magkano yung ano mo ma? Itong skinless? Candice, 30. Then? Nain. Ano, what is the English term for tinai? Kinain na. Maboy ko naman kabuhi. Paggawa sa day! Chorizo? Sorry niya nga, soy. Ay. Ilonggas. Ay, how many pieces mandas? Wow. Oh my God. What is tibuok manok in English? Ay, pagpalayo, Mike. Kay kumo. What is tibuok manok? Whole Whole body chicken. Whole body chicken. Again, next is... Whole body chicken is next is... ang tail na lang. What is tiil? Feet. Feet. Ang fate, no Ang fate. ulo ng manok. What is- 5. Next, Sukot na go. it's jugo. 40. It's jugo. 140 is one circle lang. It's jugo. Then next, we have... Fishball nga. Fishball. Bowl. Dili nga bowl ha. Bowl. 145. Fishball. Tapos, ano ba Tempura, yun? 145. Ay? Paa. What is paa? Paa Paa. ng manok. Paa, tuhod, yan. Balikat ulo. 160. Pizza. Pizza. Then? Bako. 160. Then? Bako. Red. Then? Batikon. 160. What's the English term for batik? Batik kagnaw. Ay? Paano na? Unsa yung English sa phone? Unsa yung English sa batik? Ang buto eh. Aw, niya ano? Ano Ay, naman? no, wait.
Uy, pakanaw na sinday diha. Sud lang na dera. So, yun lang mga choy. Meron Oh, tayong baby. Merong baby. Baby. Ang pangalan ato niya ay Baby. Baglat. Hindi, nagmukbang. So yun mga choy, maraming salamat sa iyong pag-view sa vlog na ito. Bye-bye. Peace. Wala imong ipon, Pati boy. Oh, pati mo.